magparaan sa kimagaba. What? Sensitive din dunailing ang lawas kong an. Puro masel. So, mga maribo kung pan mga akin kung hindi ito, murunong kabudyata ako pipo na una. Ay. Pagalaw. Napalaban na naman. What? Ay, pangyari. Sige na sana laba kay ning tamong. Sabi nang dahil na magtaramong. Bata mabagrat pa, maura na naman. Mumarap ka ini, mga may bugong pate. Jesus na pangyari. Huni na naman bedsheet. Dahil mang kikutsong. May bedsheet. Boyset, uyugon mo ah. Matang bedsheet talaga, kulao na. Dahil mang kikutsong. Patawara kita. Ano na? Oh. Hala. Kaya mo naman bagang isaraban. Ama, kanon na naman. Bedsheet na naman daw. At anay man nga kami kikutson. Sige ang bakal ki bedsheet. Nakakaboyset talaga. Uyugon mo ah. Tamong na naman. Dahil man nga ako nagtatamong. Taiiling ang hutan nga ni ako pirme. Dahil man ako nagtatamong nga. Grabing tamong na naman eh. Kung manahay blood naman. Tawarak ta. Umaalsa pa kayo ng tubig. Bata nagkukulog nga ni ang kaw-kawang kaw. Bawal ako mapagal. Sus, minapahilot pa sa nga ni ako kay Pai Pedro. What? Ano na ay? Ano na kung bumayad sa nukay niyo kung mag-alsa? Eh, pakita na mamahaw. What? Puro na naman sa nasugo. Jesus, na pangyari. Ang sabo naman kayo na eh. Kung dahil pa na magkipamahawan. Dawa bahaw. Mga maribukong pa sa mga aki ko dyan sa laaw. Jesus, masira mo ng indak. Maaral sa akin eh. Aral sa akin eh. Ano kung magpurulog ang abata? Bawal ako mag-alsiki magabati. Sensitibo at sa kuyang lawas, kaya bawal ako magparaal sa kimagabat. Sensitive din dunailing ang lawas kong an. Puro masel. So, mga maribo kung pan mga akin kung hindi ito, murunong kabudyata ako pipo na una. Indak.